Hello po, Mites. Good evening po. Mi, pasensya na po. Hindi ako umabot sa live mo, Mi. Kakauwi ko lang, Mi. Galing po ako sa mga kapatid ko. Dumalaw po ako kaninang tanghali. Sorry po, Mami Tess, ha. Bawi po ako next time. Yan, good evening. 7 viewers. Thank you so much, guys. Ang magandang gabi. Ayan, mega love shout out. 8 viewers. Thank you so much. Naiya po ako, Mi, kasi hindi po ako nakaabot po sa live mo, Mi. Ginabi po kami, kakauwi lang po namin. Malis po kami kaninang tanghali. Ayan, Madam Baby Channel. Good evening. Ayan, may kalab shout out, Madam Baby. Saan ba ako dito? Wala si Bicolano. Yun, kaya pala. Mag-ano muna ako, mag-clear muna ako, history. Ayan, 9 viewers. Thank you so much. Sweet lang po, Mami, ha? Mag-clear mag-ano muna ako, mag-clear history muna ako. Ayan, si Florita Flores. Ayan, Florita Flores. Good evening. Good shout out, Floreta. Ayan, si Mia. Mia, good evening, Mia. Mami Tess, dito na po ako sa bahay mo, Mi. Ayan, mag-go to channel na po ako. Ay, mali. Mag-go to channel pala ako. Ninja mo pala yun, Mi. Si Mami Tess Pineda, yun. Ayan, Florita Flores. Ayan. Maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, pinina kita. Ayan, Madam Baby, good evening. Si Leonie Ariola, thumbs up dan host, pasuyo, okay. Sandali lang guys, ha, isa-isa lang guys, lahat kayo bibisitahin ko guys. 3K, mahigit na sana ako host, kahapon, binawasan naman kanina. Ganun po talaga, wag po kayong magtaka pag po naglalagas. Ganyan po talaga, lalo po pag hindi mga organic subscriber po. Talagang binabawasan. Ayan, tamsakan ko, men, yung premiere mo, men. Ay, nakatamsak na pala ako. Dito may tamsak na pala ako. Ayan, si Deuragon. May galap shoutout, Deuragon. Ayan, dito po ako, may sa sinigang na bangos. Ayan, 3 minutes and 9 seconds, Mi. Naka-play na po ikaw, Mi. Thanks sa pag-pin, host. Ayan, walang anuman, Flores. And then, si Madam Baby, good evening. Thank you so much for coming. Madam Baby. Ayan, si Taong Grasa, magandang gabi sa'yo dyan. Club shout out. Ayan, nandiyan pa si Madam Baby. Ayan guys, maraming salamat guys sa pag-support ninyo sa akin. Ayan, kay Floreta. Floreta, dito na ako sa bahay mo, Floreta. Pagka naglalagas ang bahay ninyo guys, huwag po kayo magtaka. Normal lang po yan talaga. Lalo pagka mga hindi organic subscriber po, talaga maglalagas po yan. Ayan, dito ako sa FR2.
horse tour in, ano ba to? Cordoba, Kuwait. Ayan. Loretta, playing ka na, may ads ka pa. Ayan, Di Uragon, good evening, may galab shoutout, Di Uragon. Ayan, maraming salamat guys. Sa mga hindi ko pa dyan guys napupuntahan, ayan, connect to each other lang guys. Madam Baby, sunod kita dito Madam Baby. Malapit nang magpulot si Mami Tess. "24 viewers, may kalab shout out. Yan, playing ka na, Floretta. Yan, naka-play ka na. Sisikoy G, maraming salamat sa iyo dyan, Sisikoy. Ito muna Sisikoy na charge ang tatlo Sisikoy. Okay lang Sisikoy, no worries. Ano ka, bakit Sisikoy? Ayos lang yan. Mami Tess, ayan, malapit na po magpulot si ikaw, May. Ayan. Maaga akong inaantok na naman ngayon. Hindi na nawala-wala yung antok ko. Ayan, may good evening po from Gina Madronero. Ayan, Floretta, playing pa rin ikaw. 19 viewers, maraming salamat. Ayan, malapit na magpulot si Mami Tess. Ano yan, digay ko, sumusumpong na naman yung acid ko. Ayan, may full watch na po ikaw, may. Ayan, full watch na po. Hindi na ako mag-thumbs-up niya kasi may ano na ako dito, may thumbs-up na ako dito. Madam Baby, nandyan pa po ikaw, Madam Baby. Ayan, Di Uragon. Ayan, Di Uragon Trackers. Ayan guys, connect to each other guys. Sa mga hindi ko pa guys nabibisita dyan. Ayan, dikit-dikit lang guys ha. Ayan, Floretta, naka-play ka pa din sa akin, Floretta. Madam Baby Channel, dito na ako sa bahay mo, Madam Baby Channel. Nandyan pa po ba kayo? Ayan, Yen. Gandang gabi sa'yo, Yen. Ayan, dito ako sa bahay mo, Madam Baby. Dito ako sa how to cook tinolang tahong. Tama ba? Tinitinola pala yung tahong. Ayan. Ayan, Madam Baby, nandito po ako sa iyong tinolang tahong. Ayan. 6 minutes and 22 seconds, Madam Baby. Playing na ikaw, Madam Baby, ayan. And then, si Floretta naman, full watch na. Floretta, full watch na ikaw, Floretta. Ayan, Mami Tess, dan full watch na po ikaw, Mi. Maraming salamat po dyan, Mi. Sino ba yung nagbuba pa ng bahay? Ayan guys, yung mga hindi ko pa napupuntahan guys, basta comment lang kayo, mag-comment lang na mag-comment para makita ko. Kasi yung iba, napakabilis ng inihila ni Lolo, hindi ko na makita. Di Uragon, nandyan ka pa ba? Di Uragon? Inaantok si Bicolana. Madam Baby Channel, Dan Pasukli po, from Floretta Flores. Ayan, si Di Uragon, nandyan pa. Di Uragon, dito na ako sa bahay mo. Ayan, ganyan, pagka nandyan pa kayo guys at tinawag ko, di ko pa kayo napupuntahan, comment ka agad kasi bibisitahin natin yung bahay ninyo.
Ayan, dito ako sa soya, ano ba to? Sa soya bean. Karga tayo, PSA. Ayan, 2 minutes and 40 seconds. Ano, Dioragon. Parang nawats ko na yata ito. Palitan ko. And dito na lang ako sa second time, ano, Dioragon, 7 minutes and 40 seconds, second time na video mo. Ayan, Dioragon, playing ka na. Ayan, naka-play ka na, Dioragon. 15 viewers, thank you so much. Ayan, grabe talaga, nakakatakago ko inaanto. Ayan, Jens na, Kwatsa, Joyride from Mami Tess. Ayan, thanks host. Ayan, walang anuman, Floreta. Maraming salamat din sa iyo. Ayan. Ayan, playing ka pa rin, ano? At tawag dito, Dioragon, naka-play ka pa din. Ayan, 7 people in the house. Maraming salamat. Ang aga namang dinadapuan ng antok si Bicolana. Wala kasi si Sir Bongski. Pag nandiyan nawawala yung antok at saka si Sir Moti eh. Walang nagpapatawa. Sir Moti, tinatawagan kita. Lumabas ka na. Para mawala yung antok ko. Ayan, Dioragon Trackers. Ayan, Dan Pasukli from Toreta. Ayan, Floreta, pag magdidikit kayo, para iwas lagas, mag-ano kayo, magtawag dito, mag-watch kayo ng video, Ayan, Madam Baby, still playing ang iyong video. Mag-watch kayo ng video para hindi malagas yung mga banana. JMB na, watch sa ano ba to? Sa Send Pilso Board Comment Off. Ayan, sabi ni Mami Tess. Ayan, maraming salamat sa iyo, Mi. 9 viewers, thank you so much. Ganito pala pagluto ng tinolang tahong. Ayan, wait lang guys ha, saglit lang guys. Nandyan yung aking manager. Wait lang ha, ano lang ako saglit. May gas. Ayan, pasensya na guys at dumating yung buyer ko sa aking konting business. Madam Baby, dan sa tahong, ay sa tinolang tahong, sabi ni Mami Tess. Ayan, si Vic Kalantas. Vic, good evening din sa'yo. Dumating yung aking buyer ng aking tahi, kaya tumayo ako saglit. Madam Baby channel, ayan, full watch niko, Madam Baby. Ayan, pang 61 thumbs up.
Ayan, Deoragon Trackers, playing pa rin ikaw, Deoragon. Ayan, naka-play ka pa din. Ayan, Sir Vic, magandang gabi sa iyo dyan. Yen, maraming salamat sa iyo dyan, Yen. Ayan, sino pa yung nandyan sa baba na hindi ko pa napupuntahan, guys? Ayan, 9 viewers, big love shout out. Yan, maraming salamat si Sikoy sa pa-ads mo dyan, si Sikoy. Ayan, Sir Vic, dito na ako sa bahay mo, Sir Vic. Ayan, basta kung sino yung nakikita ko nagko-comment dyan, guys. Sa mga bagong pasok dyan, sa mga bago lang dyan. Basta kung sino makikita ko nagko-comment dyan, siyang pupuntahan ko kaagad. Kasi sila yung present dyan. Yung iba kasi wala na, umaalis na. Sisikoy, maraming salamat sa iyo dyan. Yan, dito ako, Sir Vic, sa Colombo Circle area in Central Park. Ayan, 3 minutes and 53 seconds. Ayan, 20 wheels, good evening. Thank you so much for coming, 20 wheels. Ayan, 15 viewers, mega love shout out. Ayan, Sir Vic Kalantas. Ayan, naka-play na ikaw, Sir Vic. Yan. Okay lang, Bunso. Ikaw, Bunso. Kayong dalawa ni Sisi Kuy Gina. Accepted kayo lagi. Alam ko naman, nandyan lang kayo lagi para sa akin. Ayan. Ayan, 20 wheels. Good evening. Ayan, Deoragon Trackers. Ayan. Playing ka na. Malapit ka na mag-full watch, Deoragon. Ayan, magandang gabi din sa iyo. 20 wheels. Si The Ilyescas Family. Ilyescas Family, magandang gabi. Ayan, 15 viewers, mega love shout out. Nanunuyo na naman yung lalamunan ko, kada daldal ba. Tapos sinasabayan pa ng antok ko. Ano ba yan? Ayan, malapit na mag-full watch si Deoragon. Ayan, mag-thumbs up na ako, pang 3 thumbs up. GMB, how are you? From, Vic Kalantas. Ayan. Ayan. GMB channel. Hello po, from Madam Baby channel. Ayan, full watch na ikaw, Deoragon. Maraming salamat sa iyo dyan, Deoragon. Ayan, si The Ilyescas Family. Tama ba? The Ilyescas Family. Hirap din kasi ang daming mga naglalagay ng mga title sa video ng napakahaba. Ayun, tingnan mo pag nag-click ka ng link, automatic naka-ano siya, naka-go to channel. Ang haba ng video ni Ayan guys, connect to each other guys. Oo nga, yan eh. Ang aga ko inaantok ngayon, ba't ganun? Yung mata ko malagkit na. Hindi, kakarating lang kasi namin pagod, umalis kami kanina. Punta kami dun sa mga kapatid ko. Ayan, si Sikoy, ayan ang Gina, maraming salamat sa iyo dyan. Hello, Vic Kalantas from JMB channel. Yan, maraming salamat. Mami Tess, ipag-play po kita ulit, May, kasi yung mo kanina, masyadong maikli. Pag-play kita ulit, and then mamaya si Yen, tsaka si JMB. Si Mami Tess, where are you? Ayun, kababa-babaan si Mami Tess. Ayan, malapit na mag-full watch ikaw, Sir Vic Kalantas. Ayan, malapit na ikaw mag-full watch, Sir Vic. Ayan, si Druba. Druba, may kalab shout out. Thank you so much for coming, Druba.
Yan, may mga thumbs up na pala ako dito sa upcoming mo, Mi. Ayan, dito ako, Mi, sa ginatang tilapia. Ayan, thanks po, Mi. Sabi ni Sisi Kuya Maribig, ay Sisi Kuya Gina. Ayan, si Fearless Islander. Ayan, we can all do this, guys. Let's go! Sabi ni Islander, Fearless Islander. Ayan, Sir Big, kalantas. Ayan, playing Dan Paul, what's my ikaw, Sir Big? Ayan. Dan full watch na si Sir Vic. Mami Tess, playing pa rin po ikaw, Mi. Naka-play pa din po ikaw. Ayan, Yen. Punta na kita, Yen. Baka makatulog ka na mamaya, Yen. Unahin na kita. Ayan, dito muna ako yan sa short video mo. Ayan, Manay Myrna, good evening. Nandiyan po si Manay Myrna. Sir Parino, ayan si Sir Parino. Ayan, nawala na yan to ko. Nakita ko na yung mahal ko. Sir Parino, joke lang yun ha, Sir Parino. Bati tayo. Ayan. Yan, dito muna ako yan sa ano. Patid Tess, hello po, from Manay Myrna. Ayan, yan, dito muna ako mag-focus sa ano mo yun ha, sa short video mo yan. Ayan, unang play ko sa'yo yan. Sir Parino, good evening, Manay Myrna, magandang gabi, marinang gabi sa iyo, Manay Myrna. Psst, Manay Myrna, sabi ni Yen. Ayan, may ads pa si Mami Tess. Dan full watch na yata si Mami, kaya may ads na. Ayan, Tess Hayden from Sir Parino. Ayan, Yen Mix. May shout out from Parino Channel. Ayan, Deo Ragon from Manay Myrna. Manay Myrna, maraming salamat sa iyo dyan. Hindi ka nag-day off ngayon, Manay Myrna. JMB from Parino. Dan ako sa nakapin, also Steve Fish mo. Ayan, si The Iliestas family. Parino, mag-love shout out from JMB Channel. Ayan, Yen. Unang thumbs up, Yen. Unang watch sa short video mo, Yen. Hindi na ako yun magpo-comment na. Basta mag-thumbs up na lang ako. Ayan, pangalawang play ko, Yen. Sa short video mo. Ayan, pangalawang play. Ayan, pag wala na tayo ma-play sa mga video natin, sa short video tayo pumunta. Para magkaroon din, madagdagan din ang views ng mga short video natin. Aguy, nalaglag na po. Ayan, full watch na po pala ikaw, Mi. Ayan, full watch na po ikaw, Mami Tess. Pangalawang play ko po sa iyo, Mi. Ayan. Kinakain ni Lolo yung tao sa aking live. Kasi ilang kayo nagpo-comment yan, tapos yung tao sa live ko, tatatlo. Ina-hide ni Lolo. Bakit kaya? Mukhang may regla yata si Lolo ngayon Manay Myrna, gandang gabi sa iyo dyan. Ayan, Parino. Ayan, sabi niya. Manay, sabi ni Parino. Marhay na aga. 7 viewers. Thank you so much. Pagod match, Manay sa kakararo. Oo nga, Manay Myrna. Nararanasan ko yan. Relate ako dyan sa iyo, Manay Myrna.
Ayan, Gina, may kalag shout out from Parino Channel. Ayan, Sir Parino, dito na ako sa inyong bahay, Sir Parino. Ayan, Yen, pangalawang ano Yen, tag dito. Pangatlong play ko na Yen sa short video mo Yen, sa strawberry. Ayan, pangatlong video. Sir Parino, dito na Yen. Ayan, dito ako sa Ipatak, Bitanik. Ano ba to? Bahala na Sir Parino, basta 5 minutes and 36 seconds, Sir Parino. Ayan, playing ka na, Sir Parino. Pagod match man ay sa Araro today. Pahinga naman ay na ikaw, pahinga ka na. Alam ko naman pagod ka. Ayan, Yen, pag-full-watch na ulit, pangatlong play ko sa short video mo, Len. Ay, Yen. Ayan, thumbs up again. Ayan, full watch na Yen. Pang-apat na play ko sa'yo dito sa building na malalaki. Ayan, naka-play ka Yen. Pang-apat na play sa'yo sa short video mo. Happy Sunday from Curtis Islander. Ayan. Happy Sunday to you, Curtis Islander. Thank you so much for coming. Mahapi yung mata ko. Ayan, Sir Parino. Still playing, Sir Parino. Madam Baby, maraming salamat sa pag-stay mo dyan, Madam Baby. Siguro pinakamaganda ay layo ko yung electric fan ko at nahapi yung mata ko. Yan, nilayo ko na yung electric fan. Nilayo ko na yung electric fan at masakit sa mata. Lalo umahapdi yung mata ko. Yan, maraming salamat guys sa 6 million people in the house. Thank you so much. Ayan, thumbs up ulit Jen. And then, pang-limang play ko yan sa short video mo. Dito ako sa napakalaking Christmas tree. Ayan yan, naka-play na. Sir Parino is still playing, Sir Parino. Still playing on your video. Ayan, nandidighay ako, sumusumpong yung aking sumusumpong yung aking acid. Ayan guys, yung mga hindi pa guys dyan, nagsusundot sa ating live. Please naman. Ayan yan, thumbs up ulit. Ayan, sa short video mo yan, full watch na. And then, pang-anim na play. Dito ako sa damo na matinik. Ayan yan, playing ka na yan. Tataantok, layuan mo si Bicolana. Yan, malapit na mag-full watch si Sir Parino. Sir Parino, maraming salamat sa iyo dyan, Sir Parino. And then, thumbs up yan again. Dito sa Makahiya. Okay. Ayan, yan, 6 na short video mo yan. Full watch. Yan, maraming salamat sa iyo dyan, Bunso. Ayan, 7 viewers. Thank you so much. Ayan, si RD, ano to? RDVTB. Magalag shout out, RDVTB. Dito na ako agad sa mansion mo. Sir Parino, still playing ikaw, Sir Parino. Ayan, si Sikoy, RDVTV. Nandito na ako sa bahay mo, si Sikoy. Ayan, dito ako sa kain tayo, mga idol. Hashtag viral, hashtag video. Ayan. Hashtag highlights.
3 minutes and 33 seconds. Tawag dito. Si RDB TV, yan, playing ka na, naka-play ka na. Sir Parino, yan, magandang gabi sa iyo, Sir Parino. Yan, Yenix TV, tinatawag ka ni Sir Parino. Manay Yens, ayan, maraming salamat po, Bicolana. Grabe, kumakapo si Sir Parino. Sir Parino, kung man ako pinupo, bata pa ako. 17 years old na ako, Sir Parino. Nung ako'y nahinlab, ayan. Mapli yung mata ko, guys. Ayan, thank you so much, Idol Host. Ayan, playing ka na, RDV TV. Naka-play na ikaw. And then, si Sir Parino, full watch on your video, Sir Parino. Ano nga yun, yung winners ko? Nahihigab talaga ako, nakakahiya. Ayan, Sir Parino, dahil full watch na ito, Sir Parino. Ayan, maraming salamat guys. 15 viewers. Thank you so much. Ayan, RDB channel TV. Ayan, RDB TV. Ayan. Still playing on your video. Ayan, RDB TV channel. Ayan, 14 viewers. Mega love shout out. Ayan, si Sikoy Gina, puntahan ko na ikaw muna si Sikoy. Unahin ko si Gina Madronero. Para hanggat wala tayong gaano bisita, magsingit-singit na tayo ng paisa-isa. Ayan, dito ako sa bagong upload mo si Sikoy 4 hours ago. Yen Mix, ano ko sabi? Yen Mix, live ako, wag kang sumama kasi pangit. Sino? Gina Madronero, dana po, Idol Host, thumbs up, sabi ni RDBTV. Ayan, Manaymer na. RDBTV, dan from Manaymer na. Ayan, si Russell Avila Official. Gandang gabi sa iyo dyan. Ayan, si Ma'am RDBTV. Ayan, malapit na mag-full watch. Sandali lang guys, kukuha na ako papagising sa mata ko. Grabe talaga. Grabe ang ko. Ayan. Sorry guys kumuha lang ako ng tubig. Ayan, good evening din po, host. Puyat kasi ng puyat. Ayan tuloy, inaantok.
Yan, normal na sa atin yun, yung mapuyat. Hindi kasi ako talaga sanay bunso na napupuyat. Sa totohanan lang, nung di pa ako nag-white, maga ako natutulog lagi. Yan, Mix. Pangit, nahihiya ako. Sir Parino, ano yung sinasabi mong nahihiya ako? Ay, pangit ikaw. Walang pangit sa mundo, Sir Parino. Lahat tayo nilalang ng Panginoon. Ayan, dan full watch na si ano ba tawag dito? Si RDB TV. Ayan, full watch na ikaw. Ayan, si Druba, nagbuka ng bahay. At saka si yan, ano ba to? Inulit na ni Sir Parino. Ayan, Mr. Druba. Ayan, Mr. Druba. Ayan na natin. Ipin natin si Druba. Ako lang pala, kasi malayo pala kayo sa akin. Sir Parino, walang pangit na nilalang ang ating Panginoon dito sa mundong ibabaw. Yes, true ka dyan, Yen. Walang maganda, walang pogi, walang pangit dito sa samahan natin. Sir Parino, pagtay-pagtay tayo dito, Sir Parino, kaya wag ko mahiya, Sir Parino. Magpakita ka sa amin, Sir Parino. Ako nga, kahit lobo-lobo na yung mata ko, Sir Parino, hindi ako nahihiya kasi ako yun, ito ako yun. Ako talaga to. O, ba't may kakahiya, di ba? Dapat kung ano ikaw, ipagmalaki mo yun, Sir Parino. Naintindihan kaya ako ni Sir Parino, hindi nakakaintindi ng Tagalog yun eh. Ayan, mag-scroll lang ako guys ha, yung mga hindi ko nabasa kanina. Wait lang guys ha. Ayan, dan full watch na rin pala yung nakasalang ko dito si Sisi Koy na pala. Teka, wait lang ha. Dan full watch na pala si Sisi Koy. Ang galing ni Sisi Koy na mag-edit. Sisi Koy, ang galing-galing mo talaga. Manay Myrna. Magandang gabi sa iyo dyan, Manay Myrna. Ayan, 33 viewers. May galap shout out. Buti na lang eh, kahit medyo inaantokan. Ay, ano ba to? Manay Myrna, maraming salamat sa iyo dyan ha. Sa walang sawa na suporta sa amin lahat na nandito. Sa aming samahan. Ayan, maraming salamat. Ayan, Sisi Koy Gina, dito na po ulit sa... Napuntahan ba kita yun kanina, Yen? Ala, si Bicolana, ano nang ginagawa sa sarili? Ayan, Sisi Koy Gina, puntahan ko dito sa isang cellphone ulit, yung bagong upload ni Gina Madronero. Dito naman ako sa kabila. Yan, Sisi Koy, naka-play ulit yung bagong upload mo. Ayan. Nahawa ako sa kikab mo man. Grabe ka naman sa akin, Manay Myrna. Nagising na ako, pinagpawisan ako, nagising ako. Siya ay isang tahimik at mahiyaing tao. Sino, Sir Parino? Si Jens ba? Yen, Mix. Siya ay isang mahiyain, tahimik. Ayon.
Yan, nahigab na din ako, sabi ni Manay Mirna. Ayan, pag na 796, Moko, RDB, TV, from, Gina Madronero. Grabe to si Manay Mirna sa akin, ha. Manay Mirna. Grabe ko sa akin. Ayan, siyan daw ay tahimik. Sabi ni Sir Parino. Ayan, Isabeli Custa Morias. Ayan. Good evening, Isabeli. 32 viewers, thank you so much. Ayan, si Druba, wala na rin yan si Druba. Umalis na rin yan. Sino ba to si Gary, Si Gary... Si Gary Bear Boy, ayan, si Gary Bear Boy, 2 subscriber lang ang meron. Gary Bear Boy. Ayan, yes, kahit na, nabasa ko na pala yun. Ano daw, sabi niya? Opo, Sir Parino, ako po ay mahiyain, kaya tahimik lang ako. Ayan, sabi ni Yen. Ayan, si Kuya Gina, naka-play pa rin ikaw dito sa isang cellphone ko. Yen, dito ko yan, sa bahay mo, Yen. Parang di kita napuntahan kanina, Bunso. Ay, sa short video nga pala ako nag-watch. 6 na done short video mo, si Kuya Bunso. Doon pala ako nag-watch sa short video mo, naalala ko. Wala, makakalimutin na talaga si Bicolano. Ako din mo na nakangangala. Agoy! Akala ko'y ako lang eh. Ayan, sino pa dyan? Mga hindi ko nabisit pa. Ayan, si Carles Islander. Nandiyan pa ba? Carles Islander. Ayan, are you still there? Ayan, saan na napunta sila? Nagbababa lang ng bahay, wala na naman sila. Pati si Druba, wala na rin. Yan, scroll ako ulit. Si Russell Avila. Sino ba to si Russell Avila? Ayan, si Russell Avila. Wala rin siyang wala rin siyang upload. Ninja lang din to. Yan, malapit na mag-full watch si Kuya Gina, si Gina Madronero sa bagong upload niya. And then, sunod ko si JMB at saka si G-Shop. Sir Parino, Merry Christmas, Sir Parino. Nahihiya si Sir Parino. Ayan, si Sikoy, pa-full watch na si Gina Madronero, pa-full watch na siya. Ayan. Naman. Nagluluko na yung mga cellphone ko, puro na. Ang galing-galing si Kuya Gina tawag dito, mag-edit. Ayan, dito na ako si Kuya kay JMB. Ayan, 40 viewers. Thank you so much sa mga nandyan. Maraming salamat, guys.
Ayan, dito ako sa 4 hours ago din, si Sikoy. Ayan, dito ako sa bagong upload ko si Sikoy ha, kay Sian Phil Subord. Ayan. Playing ka na si Sikoy ulit, kay JMB. Ayan, wala nga naman si Sikoy. 38 viewers, ayan, maraming salamat guys. Pag ako'y naantok na, yung dila kumuurong ba? Sumasama dun sa antok ko, sumasama dun sa sa tahukap ng mata ko yung aking dila. Ba't kaya ganon? Sino ba dyan nakaka-experience ng ganon? Na pag sobra antok mo, para ka ng lasing, hindi ka na makapagsalita. Minsan nagsasalita ka, parang wala ka na sa sarili. Ayan, si Ilya, ano ba yon? Si Ilyana, ano ba yan? Paria? Ilyana Paria. Akala ko Ilyana, kasi yung apo ko ang pangalan Ilyana eh. Si Ilyana Paria pala. Ilyana Paria, good evening. Wow, 42 viewers. Thank you so much. Yan, magtansak na ako si Sikoy ha. Habang naka-play pa kasi madaling ano. Ayan, tawag dito, naka-off yung comment section mo dito si Sikoy ha. Kaya di ako makakapag-comment. Dahil siguro bata kasi yung ano, yung nasa video. Yan, pinagpawisan naman ako ngayon, nalis ko yung electric fan. Kasi kanina, alam niyo ba kanina, yung mata ko, parang magkagano na yung mata ko. Ayan, si Jake Rasim, ayan, maraming salamat. Thank you so much, Jake Rasim. Manaymer na, mag-drip ka na dyan, Manaymer na. Magkaturog ka na dyan, Manaymer na, taarap kong pagod-pagod, manikaw, Manaymer na. Yung kalakas naman ang bahing ng kapatid ko. Ayan, si Galia Ganogra. Alia Ganogra BBM. Ayan, good evening, Alia. Ayan, si Sikoy, malapit ka na mag-full watch si Sikoy. Ayan, nakapag-tamsak na ako. Hindi ako makakapag-comment si Sikoy kasi naka-off yung comment section mo ha. Si Sikoy. Si Jahera. Sayin. Jaera, Sayin. Romiral. Ano ba talaga, Rudy? Ano ba talaga yung pangalan mo? Ayan, si Sikoy JB, ayan, playing na ha. Dito naman ako kay G-Shock. Si G-Shock. Yun. Ayan, dito ako si Sikoy sa weather is calm. Ayan, 210, 210, 210 talaga. 2 minutes and 10 seconds si Sikoy. Ayan, playing ka na. Si Sarupong mata, Manaymer na, pinapaturog ko. Paano ba gawin yun yan? Para yung kabilang mata ko yan, patulogin ko down ko din muna yan. Tapos yung kabila, gumagana. Pwede ba yun? Ayan, Jahira. Hi, hello, Jahira. Good evening, Jahira. 42 viewers. Ayan, thank you so much. Ayan, kahit medyo inaantok-antok ako, okay lang kasi marami naman kayo dyan. Ay, naku po. Diyos ko po, Rudy. Ayan, naka-play si Sikoy, si Gisha. Ayan, Bunso, puntahan kita ulit, Bunso, dito dahil short video lang yung pinili ko sa iyo kanina. Puntahan kita ulit dito. Si James, ayan, si James. Tag dos pes, ano daw? Tag dos pes.
ibig sabihin nun? Yan, bunso. Ayan, ipag-play kita uli ng isa, bunso, ah. Dito ako sa bahay mo. Pababa ko dito sa baba yung mga hindi ko pa na-watch yan. Hanapin ko. Pag wala pa akong tamsak, ibig sabihin hindi pa na-watch. You are my sunshine to makes me happy. Ayan, napapakanta tuloy ako. Inaantok ako, kaya napapakanta ako eh. Kahit mali-mali. Ayan, yan. Dito ako yan sa, sa hair dryer yan. Di pa ito na-play ng isang cellphone ko yan. Playing ka na. Ayan, 3 minutes and 48 seconds. Ayan, si Abu GN, love from Pakistan. Thank you so much. Abu GN, love Pakistani. Ayan. Ayan, si Security Chef, may ads ka pa, si Security Chef. Ayan, may ads. Ay, full once na pala si Sikoy. Nandito na ako. Bakit nandito na si Mami sa itaas? Ayan, Yen. Playing pa rin ikaw, Yen. Ganda niyan, ha? Alin ba? Alin ba, Yen? Alin ang maganda? Ito ba, Yen? Ayan, nag-love shout out, 60 viewers. Thank you so much. Talampakan. Ayan, kaninong talampakan? Ayan, may bumaba na naman. Hindi ko mabasa yung bahay nila. Si Jorgenho. Tama ba nang basa ko? Ano ba yan? Oo nga eh. Panay paganda ni Bunso Yen. Kaya pala minsan nalilate sa kanyang sa kanyang upcoming dahil panay pala paganda. Ikutin ko ngayon ang electric fan. Ayan, 18 viewers. Magandang gabi. Pati yung headset. Maingay pa naman. Iwan ko kung ano yung sinasabi niya. Maintindihan. Hindi ko maintindihan ang mga words nila. Salvi Yen Mix TV, ayan, sabi niya ni Fladje, si Fladjor Jen. Kayo ba nababasa niyo dyan? Balong-baluktot na dila kung hirap-hirap bigkasin ba? Pag pa naman inaantok ako mahina ang paningin ko. Mahina ang paningin. Ayan, may ads pa. Ayan, dad full watch na pala ikaw, Bunso. Ayan, tapsakan ko. Hindi ata maabot sa akin yung electric fan. Bakit ganun to?
Ayan. Pinasog ko na. Sabi ba niya, salvi daw? Salvi yes. Ikaw, yung pinangalanan niya ng salve, ikaw, bunso. Ayan, full watch na ikaw, Yen. Nagtamsak na ako. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat dyan, guys. Thank you so much. Naangkot na talaga ako. Salvi Druva, sabi ba niya? Si Salvi Druva. Yan, Sisikoy, balik ako kay Gina, Sisikoy ha. Sabi ko nga sa'yo, pagpupukusan namin si Gina muna para ano. Total naman, ang bisita naman natin din sa baba, mga ano lang naman sila. Kaya babalikan kita. Ngayon naka-live na si Utoy. Naka-live si Utoy. Naka-live din si Sir Mike. Makita niyo yun mamaya si ano, naka-live na din. Si Sir Yula. Yan, isang play pa sisikoy kay Gina Madronero, sisikoy ha. Pag-play ko ulit ng isa. Makatulong man lang kahit paano sa WH niya. Ayan, dito ako sisikoy sa ano. I needed help is, ano pa to? Bakit yung mata ko? Parang hindi ko na magbuhat ha. Ano na nangyari sa mata ko? Ayan, Edson, good evening. Ba't lagi may kasamang salve? Salve Edson. Ayan, sisikoy playing na ikaw, sisikoy ha, 4 minutes and 30 seconds, ayan. Ba't lagi may kasamang salve yung ano niya, yung sinasabi? Ayan, sisikoy, naka-play na ulit ito, sisikoy ha. Yan, dadalawin ko si Utoy kahit naka-live ako. Dalawin ko dito sa isang second channel, dito sa second channel ko, tsaka si Sir Mike. Naka-live na sila, naiiyak ko sa kanila, hindi ako makasupport. Nahihigap ako ah. Ayan, walang ano man sisikoy. Ayan. Ayan, ayan, mag-ano na lang din ako kasi sobrang antok ko. Mag-mute muna, mag-mute ako saglit mamaya-maya. Kahit 30 minutes. Ayan, after nitong play ko sa'yo, sisikoy ha, mag-mute na muna ako. Grabe talaga ang antok ko. Hindi ko mapigil. Pastilan. Habang inintay ko yung asawa ko, i-mute ko muna yung aking live. Pwede akong umidlip. Hintay ko pa yung asawa ko, wala pa. Nag-overtime.
Si Aniti. Good evening, Aniti. Ang mga pangalan nila, grabe, di mo mabigkas. Yan, dalawin ko nga si Utoy. Ito sa isang cellphone ko. Kunahin ko na pala si Sir Mike kasi nakabukad na si Sir Mike. Yan, si Koy, malapit ka na mag-full watch. Ayan. Malapit mo na ako. Yan, tinanggal ko lang muna yung mic ko. Ito ko yung lalong minaantok. Dalawin ko lang si Sir Mike. Ayan si Kwento. Yan. Kwento, ayan. Bigyan kita ng moderator, Kwento. Ayan si Koy, full watch na si Gina. Ayan, full watch na si Koy, si Gina. Ulit, pangalawang play ko. Ayan. Ayan, mag-mute muna ako guys kasi sobra talaga antok ko. Ayan, maraming salamat guys sa mga nandyan na nag-stay sa aking live. Maraming salamat. Mag-mute ko na si Bicolana. Grabe talaga yung antok ko. Ayan. Guys, maraming salamat. Sa si Gina, mag-mute muna ako si Sikoy. Grabe talaga yung antok ko. Abang nintay ko yung asawa ko. Maya-maya mag-end. Maya-maya ako mag-end. Kasi wala pa akong 1 hour si Sikoy, oh. Sayang naman pag nag-end na ako. Yung mata ko si Sikoy, parang hindi ko na madilat ba? Yan bunso. Ayan, mag-mute na ako bunso, ah. Abang nintay ko yung asawa ko, mag-mute ako. Kasi wala pa akong 1 hour, oh. Ano pa lang, oh. 48 minutes. Yan. Si Sikoy Gina, mag-mute ko na ako si Sikoy, ha.